Good morning mga master. So rides tayo ngayon, no? Morning ng Sunday. So nandito tayo ngayon sa Woodbine Beach. So dito ako mag-i-start. At hindi ko pa alam kung saan ako pupunta. Dapat kasama ko si Master Tutuyan kaso late yung registration ko doon sa Bonanza, Bike Bonanza Fest somewhere in Thornhill sa may Butters. So hindi ako nakasama. So magsosolo na lang ako ngayon. So gamit natin ngayon ito si Willie. Road bike tayo ngayon. Matagal ko nang hindi nagamit to So kahapon MTB tayo na yung canyon natin. Tapos ngayon road bike. So samahan niyo ako mga master. Let's go! So let's go mga master. So medyo inayos ko pa tong Garmin ko. Gusto kong makita yung average power, kaya lang ang alam ko dapat may sensor to Pero kahapon yung MTB ko, nakalimutan ko yung heart rate ko. May nakalagay yung average power. I don't know. Anyhow, okay, tara na. Medyo hindi maganda yung air quality ngayon. Gawa ng yung nangyayaring wildfire somewhere in Calgary. Alright. Yun mga master, dito na tayo sa Commissioner Street. So mandadaanan natin tong bridge. So ito na yung bridge mga master. So yun, downtown. So kita nyo yung para siyang foggy, no? Pero hindi yan fog smog yata tawag yan. Usok. Nahan ako nun pero maganda yung bike nun kaya mabilis. Sinili Sinali
Tatawid tayo rito mga master. Yun master, nandito tayo sa harbor front, tapat ng CN Tower. So ito yung Center Island. Tapos kung gusto nyo mag-relax, yan, maupo kayo rito. Pero alam ko bawal maligo dito ha. Hindi ko lang alam. So kung gusto nyo mag-relax, yan, tambay kayo dyan. So ang ganda ng view, di ba? Tapat kayo ng CN Tower, tapos kayo tapos andito naman ang airport, ano, yung Billy Bishop Toronto City Airport. So kuha ng Air Canada yan. Ayan, Center Island. So dilim doon, no? Tara mga master, larga ulit tayo. Yun mga master, dito na tayo sa Ontario Place. Under construction pa rin. Matawid ba rito? Ito na lang tayo. Baka mamaya bigla may tumawid. Underbridge na tayo mga master. Wah. Oops, sorry. Pretty fast, buddy. You too, enjoy your ride. Hataw ako ron. Abot 150 ang heart rate ko. That is a good though. Cardiovascular exercise. Tambay muna tayo rito. At pagplanohan natin kung saan pa tayo pupunta. Alright. So medyo layo pa tayo mga master. Tara, mag port credit muna tayo. Nakaka 16 km pa lang ako eh. Kahapon 12 km. Although okay na yung kahapon dahil MTB naman. Pero ngayon road bike, parang yung 16 km eh bitin. Tara, mag port credit pa tayo. Let's go.
Ang gandang panoorin to, mga master. Ayan sila, oh. Dami nila. Ganda. Ayan mga master, nandito nga tayo sa Port Credit. Tayo doon sa tinatambayan ko, doon pa sa dulo. Yung meron doon, puntahan nga natin muna yung mga master. Meron akong nakitang event, parang water event. Ano kayang event to? Dragon, Dragon boat. Okay, never mind. Dragon boat lang mga master. So ito na yung dulong park ang pupuntahan natin, master. Saka na ako Oakville pagka walang trabaho si Mrs. Para anytime meron tayong backup. So doon tayo hanggang sa may washroom. So nakaka 35 kilometer na tayo. Dito tayo sa may upuan. Yan. Pauwi na ako mga master. Lumamig. Lakas ng hangin. 15 degrees. Wala pa naman akong kadoble-doble. Hindi ako makapagpahinga ng matagal. Nanginginig ako sa lamig. Wala man lang akong kahit na arm sleeve. Ay. Kala ko mainit na yan. So master, puntahan lang natin dito yung marina. Maganda yung lugar eh. Hindi ko pa napupuntahan to. Tinignan ko yung mapa. Maganda yung lugar eh.
Puntahan natin. We had Asian barbecue for the Ganda, di ba? Oh, may lighthouse pa pala doon sa dulo. Medyo malakas lang ang hangin. Oh, ito na yung dulo. Okay. At least napunta ko na. Meron pa ako isang pupuntahan. Banda ron naman. Ito yung mga boat. Daming boat, oh. Ayan mga master, dito na ako sa Ontario Place. Bala ko pa sana pumunta sa Tommy Thompson, kaya lang iba na yung weather eh. Napakalakas na ng hangin. Tapos yung smog na o yung usok, medyo masakit sa baga. Wala lang yan. Hindi ko makakita man lang ang araw, pero hindi naman siya, hindi kasi ulap yan eh. Alam niyo yung usok galing doon sa wildfire. So problema sa Canada pagka summer o wildfire. So uwi na ako at dito ko na siguro tatapusin yung aking vlog. At shoutout ko na rin si si Master Tutuyan si Master Freddy Torres and Michelle, and siyempre si Madam Rochelle ng Dubai, How to Pit. Shoutout sa inyo mga master ha. Hanggang sa muli.